Kung nandiyan ka, tutok na! EDSA! Kasama mong natatrapik. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, bunalikol, bunalkol, bunalkol. Magandang gabi! Bayan, kamusta naman ang biyahe mo, Uncle, Manong Driver? Medyo nakaabot na ba sa boundary? Kung wala pa, konting pitik lang, ganun talaga. May mga alat talaga na biyahe, di ba? May mga biyahe talagang hindi maganda yung kitaan. Malay mo dahil sa pasahero mo ngayon, maawa sa'yo, dapat medyo yung mukha mo gawin mong parang nakakaawa. Medyo ngumuwi ka. Pero wag mo namang gayahin si Marlon, yung nagbablog, yung nasa ni Robin. Si Marlon, ano nga yung sakit ni Marlon? Yung parang involuntary na gumagalaw. Baka gumanon ka rin wag! Oo, baka matuluyan ka. Ayun Tourette's. Ayan Marion Tourette. Ayan. So baka habang nagda-drive ka, biglang mag-Tourette ka, tsaka matuluyan ka. Mag 360 yung ulo mo. Eto na mga kabisyo, kayo pa rin po yung nakatutok syempre dito po sa 90.7 Love Radio. Diego Bandido po at your service. Syempre kasama ang pinakahenyo sa lahat. Ala na pong iba pa, kundi si Henyo! Tender pero Diyos pa rin kagdaga oro. Ay isa nga pala, batiin ko lang nakikinig si Sarah Jacob. Salamat sa iyong pakikinig. Mua. Grabe ka tang. Ito na mga kabisyo, pag-usapan na natin to. Ang kalbong motorista na nag-trending allegedly na involved sa multiple road altercations ay nagpakita na po sa tanggapan ng LTO, Orlando Transportation Office, pero nag-refuse na mag-issue ng apology over sa incident sa kanyang kinasangkutan na naging viral sa social media. At eto pa, ayon pa sa kanya mismo, parang nagyabang pa si Uncle. Oh no! Marami na daw siya talagang insidenteng nakasangkutan sa kalsada na hindi na video. Maging ang ina niya, eto po nakakalungkot. Maging yung nanay niya nagsasabi na mas mabuti na lang daw na ipasok siya sa pagamutan kaysa makapanakit siya o siya yung masaktan. Eto na, sabi pa nga niya, kahit anong gawin nyo dyan, lahat patayin nyo ako sa kalsada. I will rise up again. I will rise up again. I'm not sorry, not afraid to anyone. Tang, logical mo na, Tang! Logika na yan. Logika na yan. Logika na yan! Anong leksyon ng ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Well mga kabisyo, ano nga bang natutunan natin dito mga Kalbonatics friends? Isa lang po ang malinaw dito na may mental issues po na pinagdadaanan si Kuya. Hindi po ibig sabihin dahil may mental issue, huhusgahan na po natin siya. Bagkus po, ang pinakamainam nating gawin kailangan po natin siyang intindihin. Kasi hindi po natin alam kung anong pinagdadaanan niya, yung mga past experience niya, kung bakit po siya humantong sa ganyang state of mind. Diba? Mga kabisyo, ganito po kasi yun The development of intense hatred o yung galit sa puso ng bawat isa can be influenced by a variety of factors. Una po dyan pwedeng yung past trauma. O may mga naka-experience po ng significant trauma, abuso, yung neglect sa kanilang mga nakaraan na nag-harbor po sila ng kim-kim ng sama ng loob. Kaya syempre, posibleng mental health illness din mga kabisyo.
Kaya pag may kalbo kang na-encounter sa kalsada at sinabihan ka, "Akin na lisensya mo! Akin na lisensya mo!" Yan. Pag may ganyan, wag na po kayo makipagtalo. Ikaw na po lumayo para hindi naman disgrasya. Ay, mga kabisya. Ang bilis ng oras naman, nabibitin. Ang tabayanan na po. Pagkagat ng dilim, alam na. Totoy bato na. Sa lahat po na may mga pinagdadaanan, chill lang. Di ka naman pwedeng tumambay dyan. Pagdadaanan mo lang yan eh. Pagsubok lang yan. Magandang gabi sa lahat. Sasakyan si